Pikit. May karga pala eh. Ayan o. May karga siya. Madali lang yan. Sige. May mens ka wala? May mens ka ngayon? Malakas? Ilang araw na? Second. Ay, bukas ka nagagamutin. Hindi pwede bubulok dugo niyan. Pati ka matay. Mamamatay ka bukas. Mamamatay na. Ayun po. Kumila ka pa. Mamamatay ka po. Imayin mo lang mag-giti ko. Para matanggal lang yung step. Mayroon yan. May dasal yung leg mo. Kailangan ko matanggal. Kahit pa paano. Nasaan yung pistawel? Galing kasi sa Kuwait. Galing ka na yung babasa. Nung katatapos ko yung kasal namin. 2021 pa umuwi na ako. May 2021. Hindi na ka nakakamit pa. Pumikit ka. Yung time team. Wala kang anak. Wala tayong magagawa. Buhay pa nanay mo. Yung nanay mo muna isipin mo. At saka pamilya mo. Sunod siya. Oh. Pikit. Linis. Tagalin. Paspas. Lahat. 75 lang tayo mag-duty ko. Sige, linisin lahat. Sana ito. Makasama tayo rito. Kaya may katulog ng Papa Jesus. Sige, paspasin lahat. Lahat. Uy, anong tulala ka? Nandito ka na rin. Nasaan ba ko? Eh, padala mo, magantay ka. Sabi, hindi ko iwan. Hindi siya maiwan, ikaw maiwan. Sabi ko iwan. Hindi pwede, bawas sahod mo. Hinapo mo ng basura. Paspasin mo, ayan na, gumagana na. Kaya-kaya yan. Isal, kuna nga mas. Sige na. Samba mo marang. Hoy, ako mo to. Ay, ano mo po, samba. Ibubok ka. Ito pa. Sorry mo na to. Ay, wag na itong tubig ko, meron pa pala to. Yan, magbaka na. Linisin na linisin. Ano naman ang pasatang malakit, mainit? Mainit, malikit. Mainit na malakit. Tapon mo na yung tapin niya sa lupa para bumalik na sa impyerno. Marites to. Yan may marites. May nagbubusit sa'yo. Ayaw niya makita magbumukha na. Ayaw mo to, kaya-kaya ko to. Oh. Yung mga ganitong kakayahan, walang kwenta to. Abo na tabon. Tingnan mo, anong oras na, gabi na. Ikaw, ayos na yung pakiramdam mo? Wala na sakit? Mild na lang. Baka undershock. Pag sinabi undershock, yung mga, ano lang yung konting pain. May ko po yung mga gamot ko po dati doon. Yung mga gamot. Pero hindi na katulad yung kanina. Lahat tuloy-tuloy na yan. Kaya na langis. Sige. Ano na tagal? Sige. Jesus na yun. Jesus na yun. Paspas na paspas. Hari! Sige. Ay! Aw! Sige. Pagkitim si Kristo, pagkilig. Para matanggal yung lock. Ilalak yung leg mo eh. Leg, ulo, balikan, lalo ng kilikili, braso. Isipin mo yung mga magulang mo. Isipin mo yung boyfriend mo. Kahit sa tabi mo boyfriend mo. 10 minuto, kailangan makalas lahat yan. Lahat na lumalabas na malagkit, kunin mo, tapon mo sa impyerno, sabi mo, Jesus name. Mayas ka dyan, sa katawan ko, sa pangalan ni Kristo. Get out the body. Amen. Paspas, paspas. Ay, ay, ay.
Doraemon. Aray, Ipagpatuloy. Gumagana lahat yan. Malagkit yung katawan mo, di ba? Kahit nakapikit ako rito at hindi kita tinitingnan. Nakakunik ako doon sa isipan mo. Pasilin mo paspas. Pahinga. Hoy, hindi ka magpapahinga. Ikaw minto. Dahil ko doon kay Sally, magpapahinga sila bukas. Nakalimutan ko ng banggitin yung pangalan niya. Ay, naku, nagpahinga nga ikaw. Hindi naman ikaw magpapahinga. Wala akong sinasabi pag sinabi kong hihintumin kami ni Kristo. Wala, sige na. Bawal. Pag umalis ka, wala ka sa bukas. Sasamba pa. Walang samba bukas. Linggo na may samba kayo. Tingnan mo yung mga sasakyan dyan kung ilang pa yung peraso. Isa na lang. Isa na lang. Ay, isa na lang. Malis na pala yung kandapa. Yan na lang yung sasakyan Oo, nila. kandapa. Malis na yung kandapa po isa. Yung basura, tinanggal mo na. Oo, tinapon na, pati items, tinabi na niya. Anong item? Yung mga bote-bote, iniiyon. Oh, wala na. Oh, sumandal ka. Kita mo, 8 minutes lang natanggal agad ng ganong kabilis. Oh, mito. Oh, iangat mo yung leg mo. Para masugatan na itong marites nito. Amin. Ah! Dila. Sabi mo in Jesus' name. Jesus name. Amin. Amen. Painumin siya ng tubig. Huminga ng malalim. Huminga mo ng malalim. Pag umulunok yung tubig ni Kristo. Inom. May mens ka eh. 2 araw pa na ngayon. Hindi ko pwedeng itodo yung kuryente. Bubulwak yung dugo mo. Jesus name. Mag-gripo yan. Para kang umiihi. Ngayon, sabi mo in Jesus' name. In Jesus name. Amen. Amen. Pagpagpa. Ngayon, tumingin ka dyan. Itodo mo. Kabila. Itodo mo. O, di ba naliliko mo? Todo mo. Huwag ka magalinlangan, itodo mo. O, masakit. Wala. Umangat ka. O, yumuko ka. O, iangat mo yung mga kamay mo. Kabila. Sabi mo in Jesus' name. Ingin, igala mo ulit yung kamay. Ano mo? O, todo mo. Wala na sakit. Naitodo mo na. Sakit mo pa. O, wala na. Masakit pa? O, di ba? Wala na. Kanina, parang mapuputol na yung batok mo. Ako sumasandal na po ko dito. Marites yun. Alam mo Marites? Ayaw nyo makita pag bumukha mo. Ay, Wala ka kwenta-kwenta yung mga kalaban mo. Kulang ka kay Papa Jesus. Maswerte ka. May mens ka. Kung wala ka lang mens eh. Kinuha ko siya dyan. Sinusundot ko siya sa katawan mo para makatahimik. Eh, wala akong magawa eh. Bubulwak ang dugo mo. Kasi totodong init. O dito ka na. Para 10 minutes lang. Tapos na tayo. Ganun kabilis lang. Babae po yun. napres ko ba? Ano pa rin mo? Hindi ka naiiyak yan. Hindi ka nadadrama. Sasakit lang Ano? Kinukulang ka para maintindihan mo na, para matapos na. Dinadasalan ka. Ay, Ano pa rin mo? Wala na? Oh. Wala na eh, nakakaliko ka na eh. Oh. Oh. Wala na. Oh. Sige, relax. nagulas siya, gagawin kaya. Kulang ang iyong pagdarasal sa iyong Ama sa langit. O kita mo nagagalaw. Dagdagan mo, sabi mo, in Jesus' name. Ano paramdam? Sabi mo, salamat Kristo. Amen. Kasi kaya hindi mo mapwersa. Ito. Tapos ilagay mo yung
Diyan mo para mawala na. Oh. Tapos tumayo ka, sabi mo kay Kristo, salamat. Oh, ilagay sa punong tenga. Yung kamay, ibuka. Tapos sabi mo, thank you Lord. Oh, ano parang daw ngayon? Wala nang sakit. Para lang kami nagkahila. Oh, ano? Wala na. Gani, iyak ka ng iyak. Aray ko, sakit talaga. Mamamatay ako pag hindi. Sabi ko na sa'yo, gagaling ka kaya ako. Hindi lang malalakas sa akin. Friday ngayon. Ha? Ano ngayon? August 9. 9 ba? Ay, September 9. Ano ni Apo yun? Birthday ni Papa Jesus ngayon. Di ba? Oh. Malakas kasi siya. Pilipino. September 9, 2022. Ang oras natin ay... Wala na pala, hindi ko makuha. Ewan ko. 11 na ba? 10, 15, 20, 30. Oh. Alas 10 na. Wala ka ng sapi. Oh. Tapos naman. Wala nang dadrama. Mahal. Tingnan mo. Galaw leg. Pakita mo kay Pusinda. Tumingin ka, mahal. Oh. Oh. Kinukulam siya. Oh. Oh, angat. Oh. Oh. Masakit pa ba? Kulaman daw. Oh, wala na. Wala ka na kukulang. Maldita. Madagdagi ka pala Oh, kinukula. paalam ka na. Kukulang yan. Taga Sambales ka. Oh, kailangan marunong kayo mag-follow sa Facebook page natin, sa YouTube channel yan, ha? Kinukulam talaga siya. Kaso nga lang, may mens talaga siya, hindi ko mapwersa. Sayang, makukuha ko sana. Pero yung nangungulam sa kanya, hindi niya kilala. Oh, nainggit lang yan. Nagagalit. Saan ka galing bansa? Kuwait. Ilan taon ka na rito sa Pilipinas? Wala pa isang taon? Wala pa siya isang taon. Sa Kuwait na nagsimula. Meron na po. Meron na po. Nagsaan niya nagsimula ang sakit mo? Doon po sa... Sa Kuwait. Oh, alam mo na, hindi niya kilala. Taga Kuwait. Inukulam siya. Tinatanggalan ng ulo. Tinatanggal. Eh, nagkataon talaga ng mens niya. 2 days pa lang ngayon. Alam niyo naman kayong mga babae, pag 2 days, malalakas, lalo 3 days. Hindi natin pwede persay. Bubulwak. Hindi na ilalabas doon. Sa perte niya, dubog na. O, gagana lahat yun. Ano? Tawa-tawa ka ngayon. Kanina, iyak-iyak. Kinukulam ka pala eh. Ang sabi ko na sa'yo, tawag mo. Mahinang yung parang, ikaw, magaling ka na. Wala nang sakit. Ka pala eh, Oh. kinukulam. Ayan, spinal cord ang si, ano yan, yung video niya sa isa, mamaya, pagsusunurin ko na lang. Oh, magpasalamat ka na doon sa mayor nyo, nagpairam na sasakyan papunta rito. Batiin mo yung mayor nyo. Hindi naman binalik ko pala. So yung Vice Mayor ay lumabat si Crystal Misola, yung sasakyan, Maraming salamat. Thank you so much. God bless all po, Mayor, sa pinairam nyo po sa land sasakyan at pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo sa kabutihan ng inyong puso. Salamat din. Pinagaling sila ng Hesus Kristo. September 9, 2022, alas 10 na po ng gabi. Bye-bye. Thank you.